Sal, Winersa niya ako. mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. I have this program with a title, Top Secret, kung saan ang mga kabisyo nating merong nararamdamang bigat o kahit magaan, basta gusto niyang ibahagi sa ating mga kabisyo para mapagaan ang nararamdaman niya, sikretong malupit, pwedeng tumawag sa akin. Ako magiging kaibigan mo, karamay mo sa iyong pinagdaraanan. So this is Top Secret. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello? Hello? Ayan, naririnig ka na namin. Magandang gabi. Magandang gabi din po. Ayan, pwedeng malaman kung anong alias ang gagamitin mo for tonight? Tinay na lang po. Tinay. Opo. Tama ba ako ng pagkakabigkas, Tinay? Yes po. Ayan, kung po pwede lang ilapit mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Cellphone mo ba gamit mo ngayon? Ay, yes po. Sorry po. Ayan, alam ko kasi pahiga ka na, yung nakahiga ka, no? Yes po. Kasi yung boses mo, parang dama ko, pa bedroom voice na eh. Ay, sorry po. It's okay, it's okay. Taga saan si Tinay? Taga Bulacan po. Taga Bulacan. Ito ba yung masarap yung chicharon? Opo. Para ka rin bang chicharon na kapag kinakain maingay? Hindi naman po. Medyo lang. Hindi, kapag kumakain maingay, mali lang yung pagkakasabi ko, ito naman. Medyo lang. Anyway, ayan Tinay, from Bulacan. Alam kong napatawag ka dahil may gusto kang ibahagi na sikreto. Share your top secret. Go ahead. Yan po. Siguro po gusto ko lang i-share po yung siguro mga 2 years ko na po itong pinagdaraanan. I am a battered wife po for almost 6 years. 6 years ka nang sinasaktan ng asawa mo? Opo. Kasal ba Pero kayo? hindi naman siya. Yes po, kasal po kami. And we are both professional. Nung una bang part ng relationship ninyo, nung mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo, sinasaktan ka na niya? Wala pa naman pong ganun, pero may mga instances na nagkakaroon na kami ng verbal po na awayan, ganun po. So verbal abuse lang nung una or nakakasakit siya through words nung una? Opo. And then, nung Opo. mag-asawa na kayo? Ayun na po, medyo lumalabas. Although meron po akong nalaman ko po sa kanya before sa family niya na meron na po siyang history na nananakit siya, may anger issue siya. Nung una hindi ako naniniwala, pero nung matagal lang naging kami, nakikita ko na nagmamanifest na, totoo nga pala. Sino nagsabi sa'yo na meron siyang anger management issue? Yung sa family niya po, yung parents, yung mama niya po. Yung mama niya mismo nagsabi na sa'yo. Mag-girlfriend, boyfriend pa lang kayo nung time na yon. Opo, opo. Tapos, kailan yung unang physical na pananakit sa'yo ng asawa mo? Siguro, first year ng namin, kasal. First year ng kasal ninyo. Anong ginawa niya sa'yo dun sa unang pananakit na yun? Yung kasi pagkagalit siya, umaalis siya
ako naman po, gusto ko yung nandun lang siya sa bahay. Kasi pag umaalis siya, para akong na ano pong tawag dito? Yung parang napapraning, di ko alam kung nasaan siya, kung Nag-overthink sino ka? kasama niya. Nag-a-anxiety ka ba? Opo. Tapos, ang ginagawa ko, para hindi siya makaalis, kinukuha ko yung susi ng motor niya, yung gamit niya, and nagagalit siya doon, tas nag-aagawan na kami ng gamit kasi nga gusto niyang umalis, maiiwan ako mag-isa sa bahay. Ayun, dumating na sa point na nung hindi niya makuha yung gamit, na ano na niya pa ako, nasusuntok. Nung hindi niya makuha sa'yo yung susi, bigla ka na lang niyang sinuntok. Opo, Saan kasi tumama hindi na yung kamao niya? madalas po sa mata. Sa mata mo, sa mukha mo. Opo. Yun yung unang pananakit niya sa'yo ng pisikal. Opo, yun po yung as in pinakauna. Mhm. May I Tapos know kung ang bakit ina-anxiety ka or bakit nag-overthink ka? Meron ba kayong history ng cheating? Meron na ba siyang pagsisinungaling na nagawa sa'yo in the past kaya ayaw mong naiiwan ka sa bahay? Or sadyang ayaw mo lang at hindi ka komportable na lumalabas siya ng ganong oras? Meron pong may history po ng cheating. Alright. May history siya ng cheating. Opo, na kung saan pagka nag-aaway kami, nangingi siya ng comfort sa iba, sa ibang babae. Tapos malalaman ko, nagkakaroon na sila ng mutual understanding hanggang sa yung pinaka-worst na maiisip mo nangyari sa kanila nangyayari. Mhm. Ayun. Hindi ko alam kung inaamin kong sobrang tanga ko kasi ang dami ng red flag, pero nag-i-stay pa din ako kasi pakiramdam ko ako yung mali, kaya hinahayaan ko lang siya na gawin yun kasi kasalanan ko naman. Ganun yung nararamdaman mo up until now, tama ba? Opo. So, Hanggang sa currently, meron ba siyang babae and at the same time, binubugbog ka niya? last 2022, yun na yung pinakalas niya na pambubugbog sa akin kasi as in para akong mamamatay na nung araw na yun. Anong ginawa niya sa'yo? At anong pinagtalunan ninyo? Meron kaming business na pinasukan, and then nung panahon na yun, nagwo-work ako kasi I'm a teacher. Both kaming teacher, tas may extra kami na work. Ayun. Tapos ngayon, meron siyang pinapagawa sa akin. Hindi ko ginagawa agad. Ayun, nag-umpisa na kaming nagbabangayan kasi pressure sa school. Tapos pressure din siya dun sa business na gusto niya, pagka inutos niya, gagawin agad. Mhm. So, since di mo Ayun, nagawa, doon na nagkaroon kayo ng commotion. Opo. Tapos napagsalitaan ko siya na parang, ang sinabi ko sa kanya nung time na yun is, hindi mo naman yan magagawa kung wala ako. Kumbaga parang nag-brag ako. Inaamin ko may mali din naman ako. Ayun, parang nagpantig yung tenga niya. Nag-brag Nagalit siya. ka o you were just stating a fact? Ayun. Na tinamaan yung ego ayun. niya? Opo, yun yun. Yun yung correct po na word. And then, nung nagalit siya kasi nga po, ayaw niya yung napagsasalitaan ko siya ng ganun. Yung stand ng camera, inihampas niya sa akin. Pati yung isang stick na mahaba, inihampas niya din sa akin. Saan tumama yung stick na yon? Sa buong likod ko po. Hanggang sa maputol. So, paulit-ulit kanyang pinaghahampas ng stick na yon? Opo.
Yun talaga yung pinaka-worst. So, sobrang galit niya, hindi niya maano yung galit niya. Talagang pinag-aampas niya sa akin. And what was your reaction during that time? Umiiyak po ako na pinapatigil ko siya. Nung una, nagdadalawang isip ako kung magsusumbong ako kasi nga talagang madalas na yung pangyayari na yun. Alam nung sa side niya na binubugbog ako. Alam ng pamilya niya na binubugbog ka ng sarili nilang kaanak and they're not doing anything about it. Hindi man lang nila pinagsasabihan or ikaw ba yung pinagsasabihan nila? Pinagsasabihan nila po. Tapos may times na parang hindi mo kasi pinapaalis, dapat hinahayaan mo na lang umalis. Ganun po yung sinasabi sa akin. Oh. So yun pa yung Ayun po. sinasabi sa'yo? Kaya po, nung panahon na nagsasama kami, parang natutwist sa akin, ano ba yung tama at mali? At ano ba yung totoo? Opo, Minsan may kung ganun ano yung- parang kung ano yung totoo, yun yung ngayong tanong mo sa sarili mo eh. Totoo pa ba to? Totoo pa ba lahat ng nangyayari? Totoo bang mahal niya ako? Totoo ba na dapat ko lang siya intindihin? Ang Opo, tanong ko yun. sa'yo ngayon is may kids ba kayo? Yun po, yun pa yung isang dahilan. Mhm. Kaya kami pumasok sa work ngayon, naghahanap kami ng extra work is that nagpa-check up ako, mahirapan akong magbuntis ng natural. Mhm. Kasi barado yung dalawa kong fallopian tube, yung Mhm. pinagdadaanan. Mhm. Simula nung lumabas yung result na yun, parang na-pressure siya Mhm. na kailangan mag-ipon ng pera Mhm. para dun sa IVF ko. Okay. So, ang sabi ng doctor sa inyo, IVF yung pinaka-best or yung best way para magkaroon kayo ng baby. Opo. And Doon then, naman sa etong asawa mo, na pressure ka mo sa pagkita Yeah. ng pera. So, ngayon, yung pressure sa kanya, pinapainit siya nung kagustuhan niyang magkaroon ng baby at the same time, dumama yung pera ninyo para nga magkaroon na kayo ng baby. Opo, yun pa yung isang, bukod sa mga misunderstanding namin, kumbaga parang mas nadagdagan pa ng problema dahil nga dun sa sa situation ko. Mhm. Kaya yung sa side niya, ang sinasabi ay mag-ampon muna kami, ganito, ganyan. Sa isip-isip ko naman, ayoko kasi hindi pa kami okay. Mhm. Hindi pa kami stable. Mhm. Yung sa isip ko na hindi nga niya ako maalagaan ng maayos. Mhm. Paano pa kaya pagka may baby kami or pag nag-ampon kami, ibang tao yun. Mhm. Alam mo, Diba? nag-iisip ka. namin. Nag-iisip ka. Nakakatuwa na parang malaman na naiisip mo yung kapakanan na magiging anak ninyo. Kumbaga, hindi na lang sarili mo to. Kumbaga, yung isisilang mo kung sakaling magkakaroon kayo ng anak, kung mag-IVF ka man, kung ano man yung ways of having a baby ninyo, iniisip mo yung magiging anak ninyo. If ganito yung eto yung ama na dadatnan ng anak ko, abay, naisip mo ba na kawawa yung bata? Opo. Mhm. Tapos, nung 2021 kasi namatay yung papa ko. Mhm. Nung night na 50-50 sa papa ko, Mhm. mag-isa lang ako dun sa bahay. Okay. Kasi nag-away kami nun. Mhm. Tapos nabugbog ulit ako. May pasa ako sa mata, may pasa ako sa mga braso. Mhm. Gusto kong pumunta sa hospital noon. Kasi hindi ko kaya pumunta kasi makikita ng family ko na bugbog sarado ako. Mhm.
At hindi nila alam yun yung nangyayari sa'yo sa piling ng asawa mo ngayon. Hindi nila po alam. Dito lang nila nalaman yan nung pinakulong ko po siya. Nung pinakulong mo siya? Opo. Kasi po, yun nga po yung sinabi ko na sobra yung pinapapalo po ako nung stick po, nung electric fan. Doon na po, parang nagising ako na parang sobra na tong, sobra na yung ginawa sa akin. Kaya po, nangingi ako ng tulong sa family ko. Doon ako nagsumbong. Kanino ka una nagsumbong? Sa mga tito ko po kasi po, sila yung kapitbahay namin. Pero medyo malayo yung bahay nila sa amin. Then, tumawag sila ng barangay. And then, inano po siya. Kinulong siya. Up until now, nasa kulungan pa siya? Hindi po. 2 months lang po siya na kinulong. And then, parang naawa pa po ako nun sa kanya. Naawa ka sa kanya? So, bumalik siya sa bahay ninyo? Hindi na po simula nung nakalabas siya ng kulungan. Hindi na po kami nagsasama. Okay, so hindi na kayo nagsasama. Yung mga gamit niya, paano niya nauwi sa kanila? Or ikaw ba yung lumipat sa inyo? Or pinakuha yung ibang gamit niya sa mama niya. Tapos ako po, umuwi po ako dito sa mama ko. Alright. So ngayon, wala na kayong communication itong asawa mo? Meron pa rin po nag-uusap. Nagkikita pa din kami. Nagkikita kayo for what reason? Lang po, magkukwentuhan. Yung parang mag-friends lang. Mag-friends lang. Do you still have feelings for him? Yun nga po yung problema. Hindi ko alam kung mahal ko pa ba siya or nasanay lang ako na nandiyan siya. Kaya nakipag-usap pa rin ako sa kanya. So, since nandiyan ka sa posisyon na yan at dama ng buong puso mo na itong taong to ay marami ng red flags, and at the same time parang feeling mo nasanay ka na lang nakausap tong taong to, ang tanong ko sa iyo is, gusto mo pa ba siya na bumalik sa buhay mo? Ayoko na po, pero gusto ko lang, ayoko na po, natatakot na. Natatakot ka na sa kanya? At saka kasi yung lalaki. Sorry, hindi namin masyado naintindihan yung sinabi mo na yun. Sorry po. At saka, parang may trauma na po ako ngayon sa kahit sino po na lalaki after nung mangyari yun. Yes. Hindi rin po ako nakakapag-mall ngayon. Nakakapag-mall pero hindi na katulad ng dati. Yeah. Kasi parang pagka nagmamall ako, nagkakaroon ako ng parang nagtatanong ako, dati ako yung ganito yung mga nakikita ko, yung mga nagde-date, yung buo, yung family. Ngayon, hindi na. Kasi ayoko na mag-mall kasi baka may makakita sa akin, magtatanong, ba't mag-isa ka na lang? Nasa yung asawa mo kasi hindi ko pa rin naman po binobroadcast na kumbaga parang lihim na po niya po yung status namin dalawa. Ano yung status ninyo? Yung lihim na po niya po na hindi namin total sinasabi sa lahat ng tao na hiwalay kami, pero alam nila, dama po nila na yung sitwasyon namin. So, you guys agreed na
na hindi nyo kailangang i-public or sabihin sa mga tao na nasa paligid na kayo ay hiwalay na. Pero alam mo, na alam ng mga tao sa paligid ninyo na alam na nilang hiwalay kayo. Opo. Okay. Alam mo, Tinay, gusto ko pang kausapin ka, no? Para kahit papaano madama mo naman na may kaibigan ka ngayong gabing ito. At ang bigat nung nararamdaman mo. So, mamaya magbabalik tayo. Prepare mo lang yung mensahe mo para dyan sa ex mo, na asawa mo pa rin technically. Sabihin mo kung ano yung mga gusto mong sabihin sa kanya. So, babalik tayo, huwag kang aalis ha. At sa mga tagapakinig po namin dito sa Love Radio, huwag po kayong aalis. Kapiling pa rin natin ang ating top secret sharer na si Tinay from Bulacan. And also, kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rakitera saying your secrets are safe with me. This is Top Secrets.